guys, Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Okay, doon po sa mga bago kong subscriber, maraming maraming salamat po at uh, nagsubscribe nag-subscribe po kayo. Doon din po sa mga cross watcher, maraming salamat din at naligaw po kayo. At gusto ko lang po ipaalam sa inyo ano, hindi po kayo napunta dito sa aking YouTube channel by accident. Okay? Dinala po kayo ng gabay nyo dahil malamang merong mensahe. Okay? May kailangan kayong malaman. At uh, gusto ko pong uh, sabihin sa inyo na talasan nyo na lang po ang inyong intuition. Okay? Para malaman nyo kung ano ba ang mensahe ng inyong gabay. At nandito po ang aking YouTube channel para suportahan kayo. Mahatiran kayo ng mensahe. Dahil ako po ay Spirit Guide Messenger. Okay? So, nang sa ganun po ano, yung mga mensahe na marireceive nyo during ng aking reading, at uh, maisaayos nyo yung inyong buhay, yung inyong relasyon, ano? yung uh, samahan nyo sa inyong pamilya, sa inyong karelasyon, sa inyong asawa. Okay? Ganon din sa mga tao sa kapaligiran nyo. At ang intention ko po sa paggawa ng video ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan at mahil nyo po ang inyong mga sarili. Okay? At uh, unahin nyo po muna ang self-love. Ihil nyo muna ang sarili nyo bago kayo manghil ng ibang tao. Okay? Lalo na sa mga light worker, ano, mga star seed, indigo children, star children. Sari-sari po yan, ano? Okay? So, ngayon po, ang reading natin is yung inyong uh, buhay pag-ibig, ano? So, move on po tayo sa ating reading. Okay, Pisces, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading. Alamin natin yung pumapalibot na enerhiya sa iyong buhay pag-ibig, ano? <clears throat> At ang iyong future lover. Okay? Okay? para po sa gusto ng personal reading kontakin niyo lang po ako ha at uh, sa mga bago kong subscriber marami nagtatanong kasi bakit hindi ka everyday nag upload sana dapat mag upload ka everyday katulad ng iba I'm sorry po <clears throat> legit po ako. <laughs> At meron po akong main na trabaho na online fortune teller po ako dito sa Japan. Okay? Sa so, hindi po nakakaalam. Yun po ang aking main na trabaho. Gumawa lang po ako ng YouTube channel ko para ma-reach out ko kayo. Makapaghatid ako sa inyo ng mensahe. Especially yung inyong Akashic Record. Kasi kailangan yung mahil ang inyong mga inner child. Okay? Ha? sa hindi po nakakaalam. Well, anyway, alamin natin ang iyong enerhiya, Pisces, pumapalipod sa iyong buhay, pag-ibig. Ano ba ang pumapalipod kay Pisces? Hindi natin na ano hindi kinagat lang natin to. Hmm? Oh, keep your dreams alive. ayan, keep your dreams alive. Tapos, be in service. Be in service. Be in service. Pisces, be in service. jajang the medium toolbox and the breath. Hmm. Kung ikaw ay Pisces na light worker ano? Kailangan mo pag-ingatan talaga ang breath mo. Then, practicing patience. Yan ang sinasabi sa'yo. Baka yung iba, ano? Okay. So, Pisces, masasabi ko dito sa mga baraha mo. Tingin ko, Pisces, nakuhumaling ka sa isang bagay. Bagay <coughs> o tao siguro. <coughs> nakuhumaling ka dito. Hmm. Baka yung iba sa inyo, kung may anak kayo, doon. Doon ka nakuhumaling. Malamang na-obsess ka sa mga anak mo. Mahal na mahal mo siguro ang mga anak mo. Ano? Maring uh, ikaw ang Pisces na yung mga anak mo, sila yung ano, <coughs> parang sila lang siguro yung everyday life mo. Ano? Hmm. Baka iba sa inyo, dati. Okay? Hindi ko alam kung may asawa ka, kung anong relasyon ang meron ka, Pisces. Ikaw na bahalang mag-adjust sa edad mo at sa gender mo rin. Pero ngayon, <coughs> malamang yung iba hindi na. <clears throat> ano? Mm, dati siguro. Hmm. Baka siguro yung iba sa inyo, lumaki na yung mga anak nyo. Or baka yung iba sa inyo. Uh, meron ka ng hobby. At doon ka na na-obsess sa hobby yon, <clears throat> mm. Kaya, <clears throat> masasabi ko ano. Tingin ko sa iyo, Pisces, binabalanse mo naman ang iyong sarili. Ano? Natututo kang unawain ko. Yung sarili mo, yung kaganapan sa buhay mo, ano? sa buhay pag-ibig mo sa pinaka mo, pinasukan mong relasyon at kung ano yung pinahahalagahan mo sa buhay at kung ano ang gusto mo sa buhay mo sa relasyon na pinasukan mo. Dahil sa ganito ang enerhiya mo no, malamang na uh, may saya, may saya kang nararamdaman sa everyday life mo ano Parang feeling mo siguro uh, kasi nakakahinga ka dito. makaparang parang kahit walang pera, kahit ganito lang ang buhay ko, okay ako. <clears throat> Malamang yung iba sa inyo, ganun, ano? Hmm. Eh, yung iba naman sa inyo, kahit na meron ka pinagdadaanan, ano? Hmm. Baka hanggang ngayon, meron ka pang pinag, meron, meron siguro pagsubok na ibinigay sa'yo ang universe, ano? At ha, pinipilit mong balansihin. Pinipilit mong magsaya, magpakatatag, ano? Yung ibang, <clears throat> yung iba sa inyo, ano? <clears> hmm. <throat> Yung ibang Pisces, huwag kang automatically pipili ng madaling solusyon or gumawa ng ano shortcuts, ano, mga kaganapan sa buhay mo. Tiyakin mo muna kung nasa iyo talaga ang lahat ng impormasyon. At saka ka gumawa ng tamang desisyon. Lalo na kung may mga anak ka, no, Pisces, na mahal na mahal mo, ano. Baka ikaw ang Pisces na uh, single mom, single dad, ano, baka dati, umibig, nasaktan, at ngayon, gusto mo namang umibig ulit. Maring ibang... Iba sa'yo, nararamdaman ka... Maka siguro, takot din na nararamdaman mo dito, ano? Hmm. Natatakot ka rin. Hmm. Kaya siguro, may iba sa'yo, palagi kayo nanonood ng taro. Inaano mo talaga, anong love life ko ngayon? Ano yung ganito-ganito ko? Ganito. Hmm. Tingin mo siguro, mahilap ang landas na tinahak mo. Ano? O yung pinasok mo na relasyon. Pero ang totoo, dadalhin ka nito sa mas malaking bagay. Ano? Mas marami kang matututunan, mas marami kang maipapasok dito sa box na to. Sari-saring karanasan. Ano? Ipapasok. Yan ang pinaka-memory mo. Memory box mo. Dito mo siya ipapasok. Hmm. Kaya binibigyan ka ng universe ng sari-saring karanasan. Hmm? Para mag-mature ka. And sa tingin ko naman, yung iba sa inyo, binabalance nyo. Binabalance nyo ang sarili nyo. Ano? Hmm. Kaya kahit nasabihin mo sa pas, nasaktan ka, no? Pero malamang yung iba sa inyo, parang bumangon kayo, gusto nyo ngayon magmahal, ano? Pero, um, naandun pa rin yung takot. Hmm. Tingin mo siguro, mahirap ang landas na tinatahak mo. Parang, um, feeling mo, ano yung, yung sitwasyon na pinasok mo, ano? Pero ang totoo, hindi. Hindi naman mahirap. Kasi magbibigay talaga sa iyan ng makabuluhan. Makabuluhang karanasan. Positibo man or negatibo. Experience is experience. At nandito tayo para mag-evolve, Pisces. Para makaranas ng sari-sari. At yung kasi ang life lesson natin. Dadalhin niya ng ating soul sa next lifetime. Ano? Kaya makaka eh, na syempre i-balance mo. Nagkamali ka, na-realize mo, then itama mo. Yun yung dapat eh. Ano? Kahit ano pang reliyon mo, yun ang dapat gawin. Ano? Mm. Kasi alam mo, Pisces, ano? Ito, binibigyan ko kayo ng reading, ano? Pero hindi ito uh, reading para sa Pisces, ano? Tunay na reading po itong ginagawa ko. Pero dahil nasa YouTube tayo, entertainment purposes. Okay? Kaya naglalaan po ako ng habang oras dahil gusto kong maparealize sa inyo na ito talaga ang buhay natin. Ang reading hindi matatapos ng 10 minutes, Ano? Hmm. At hindi po ako nagbibigay ng reading para lang kumita ako sa YouTube ko. Hindi po ako ganun. Yes, oo, naniningil po ako para sa personal reading. Ano? Dahil may kailangan tayong bayarang tax. <laughs> okay? Nandito po ako sa Japan. Ngayon, kung sa tingin mo makaka-resonate ka sa reading na to, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Okay? Isipin mo na lang na hindi sa'yo yung reading na yun. Walang problema. Okay? Pero gusto kitang Uh, tuduan bigyan ng kaalaman, ano, para hindi ka ignorant ignorante. Kahit sa ang uh, sa ang larangan, ano, lalo na kung ikaw ay uh, madasaling tao, ano. Alam mo, sabi ko diba experience. So, kumbaga itong box na to, para siyang yung soul mo. Kasi ang soul mo, ang memory. So, lahat ng mararanasan mo dito sa lupa, bit-bit yan ang soul mo. Okay? Ito ang gusto kong malaman sa iyo, ha? gusto kong ipaalam sa iyo, ha? Ah, Pisces. So, lahat ng mga experience mo, ipapasok mo dyan sa box ngayon. Okay? Yan, lahat. Kung ano man yung mga ginuhit mo sa buhay mo, pinasok mong sitwasyon, ano? Eh, lahat yan, daladala yan ng soul mo. At dadalhin mo pa yan sa next lifetime mo. Ngayon, para magabayang ka ng iyong spirit guide, ng iyong guardian angel, kailangan mong kumunekta sa kanila. Ano? Kung kristyano ka, kailangan mong kumunekta sa kingdom of heaven, kingdom ni God, which is invisible yan. Ano? Pero kailangan, para makakonekta ka dyan, kailangan respetuhin mo ang sarili mong katawan, respetuhin mo ang ibang tao. Okay? Hmm para tumaas ang vibration frequency mo. Hindi mo kailangan ng magkaroon ng third eye. Hindi mo kailangan na, kasi ang third eye, sumpa yan. So, from third eye, kailangan ma-purify yan para ma-twist mo, ma-change mo sa spiritual eye. Okay? Ganun yon. Kasi ang spiritual eye, hindi ka napapahirapan ng Panginoon dyan. Okay? Mahirap ang buhay ng my third eye kasi lahat na lang nakikita mo, nakakatakot. Kaya karamihan sa mga my third eye, may anxiety, magulo ang buhay. Pero pag spiritual eye yan, hindi magulo ang buhay mo. Ngayon, Pisces, ano ba gusto kong sabihin sa'yo? Kumonekta ka sa Panginoon. Yan ang way mo para makakonekta, maka, receive ng uh, instruction from your gabay. Ano? Bibigyan kanila ng direction sila ang magtuturo sa iyo. Maaaring bigyan ka ng challenge ng tadhana, pero ang gabay mo na andyan. Yan nga yan eh, kasama na sa soul contract mo yan eh. Ano? Which is mamaya pipili nga ako kung sino yung uh, bibigyan ko ng uh, soul contract. Ano yung sa person niya at saka sa, sa inyo mismo. Ano kung ano soul contract. Pero mamaya pa yon Okay? Pero yun ang gusto kong sabihin sa sa'yo. Ano? Uh, Pisces. Naway na. Naintindihan mo yan. Ano? Okay? At ang masasabi ko Pisces kung may karelasyon ka ngayon ano or let's say na nakilala mo pa lang kung sino man itong taong to ano na magbibigay sa yon ng intense bond. Okay? Malamang meron talaga kayong uh, common na antok dun, uh common identity lalo na kung ikaw ang single na Pisces, ano? itong person, mo, makailan mo, ay higit sa pag-ibig ang ibibigay nito sa iyo, ang mararanasan mo dito. Which is, yun ang iyong experience. Ano? Pero alam mo, Pisces, ano? nakakita ako sa baraha mo, masasabi ko na <clears throat> magkakaroon kayo dito ng matinding attraction. Hmm. Matinding attraction, sexual intimacy, may passion Hmm. Hindi lang basta romansa to. May malalim kayong connection. Yung iba sa inyo, no? Hindi lahat. Uh, connection, o kaya naman, pag-unawa sa isa't isa. Yan ang pumapalibot na enerhiya sa iyong buhay, pag-ibig. Ano? Hmm. Meron kayong, ano, mutual understanding. MU. Ano? Hmm. So, yan ang nakakita ko sa iyo, Pisces. And then, alamin natin kung bakit naman hindi nagtagal, bakit natapos ang iyong relasyon, baka iba sa inyo nakaraan, or kung meron ka man nagustuhan tao, meron man ng ligaw, meron kang gustong ligawan, bakit natapos, alamin natin yan sa ating baraha. Open, and then worth waiting for divine timing is at work in your love life, and then children, your love life is being affected by children, and then wedding. This situation involves marriage patterns, mm. beauty, and healing. Okay, beauty and healing. Hmm. Bakit natapos? Dahil sa may negative patterns. Ano? Hmm. Baka sa inyo, iba sa inyo, nagpakasal kayo, nagkaanak, tas nagkahiwalay. Dahil sa inyong mga negative patterns. So, kailangan yung mahilang isa't isa, no? Hmm. Kakulangan nyo sa idea, pangunawa sa isa't isa. Kaya, ang dahilan, kabiguan. Failure. Ano? at may namumuong poot sa inyong mga puso't isipan. Kaya kailangan nyo nga mahil dito, ano? Hmm. Ngayon, dahil sa meron kayong lack of communication dito, eh. Yan kasi ang issue nyo dalawa, ano, Pisces. Hindi nyo na pag-usapan ang mga totoong issue. Wala kayo talagang klarong usapan na, kung ano man ang sitwasyon ang meron kayo, ano? Paisis, kung ano man ang samahan ng meron kayo, ano? Baka yung iba sa inyo, uh, ligawan lang, talagang wala naman totaling uh, label ang inyong relasyon, ano? Mm, pero may merong something, merong kang naramdaman or type mo siguro or feeling mo siguro, ay, type din niya ako, yung gano'n, ano? Mm. So, wala eh. Wala talaga kayong napag-usapan yung pinaka-issue nyo o yung pinaka- kung anong kaganapan ng meron kayo. At tingin ko, hinayaan nyo na lang. Hanggat sa nauwi sa wala, o yung iba naman, kung may pagtatalo, lumaki na lumaki, at mas lalong namuo yung misunderstanding, yung samanan loob, galit, yung puot, ano, naandun. At meron din kasing namumuo talaga na sakit, sakit na naiwan, uh, samanan loob, ano, yung feeling na hindi kita mapapatawad, yung ganun, na hindi mo nilabas, or baka hindi mo talaga sinadyang ilabas na talaga, ano? Mm. More on, galit talaga. Mm. May pagkabrus ko siguro yung iba sa inyo, yung pamamaraan, ano? Na, mm. Kaya, nauwi kayo sa away, insultuhan, yung talaga, syempre, pag nag-away, talagang down mo yung isa't isa, di ba? Mm. Hahanapat at hahanapan mo ng baho, malamang yung iba sa inyo, ganun yung nangingibabaw mga maling desisyon, maling aksyon na ginawa, mga salitang binitawan na talagang nakasakit sa, sa person mong ito. Yung iba sa inyo, ano hindi lahat. Hmm. Pero kahit ano pa ang kag kagana para meron kayo dito Pisces, ano? Ang pahiwatig kasi dito sa inang baraha, ano? Isang mas malalim na puot or sa loob na kumantong talaga sa insultuhan pagtatalo baka yung iba sa inyo talaga nagdemandahan pa kayo ano kung hmm. sino yung magiging ano ng custody ng bata sino mag-aalaga paano masuporta and bla bla ano hmm. baka yung iba sa inyo ganyan hmm. ano o kahit wala kayo anak kahit hindi kayo kasal live-in partner ano hmm. may perang issue siguro dito hmm. kaya yan ang sinasabi sa inyo ng baraham pagtatalo. Baka talagang demandahan na nangyari talaga dito sa inyo. No? Pero kung single ka naman na Pisces, ano, kaya naman natapos yung samahan nyo, maring yung natagpuan mo or yung nakilala mong taong yan, magkasalungat kayo ng uh, paniniwala. Pag paniniwala, pag-uugali, tradisyon, Uh, kinalakihan, kinaug kinaugalian, ano? Or siguro lugar, mahirap din, ano? Hmm. Iba sa inyo, kung ano yung pinapahalagan mo, iba sa pinapahalagan niya, ano? Mm. Sa iyo, ma mahalaga ang pamilya, mahalaga ang anak mo, pero para sa kanya, hindi niya kailangan, kumbaga ayaw niya ng kasal, ayaw niya mag-anak, pero gusto niya ng relasyon. So, magkasalungat ang inyong <clears throat> uh, pag-iisip, ano? Inyong mga, yung sa inyong mga dream sa buhay, yung ganun. Hmm. Or baka Pisces, umaasa ka na siguro akala mo yung person na yon yun ang magiging sagot sa lahat ng pangailangan mo. Let's say, yung iba sa inyo, baka single mom ka, ina inisip mo na, ah, ito na siguro ang pwedeng maging uh, new daddy ng anak ko, or ito na siguro ang magiging solusyon namin mag ina na makakatulong sa aming pangailangan. Meron ka siguro expectation doon sa person na yun. At yung person na yun mismo, nakaramdam na, oy, ka lang, hindi ko aakuin yan. Hmm, mahal kita ko mahal kung sa mahal pero hindi hindi ko ako inyong anak ng iba. Baka yung iba sa inyo, ganyan ang iniisip nitong nakilala mong person. Itong taong to. Ano? Dahil nga sa magkasalungat kayo, malamang na mag, ano, natapos ang inyong samahan dito. Okay? So, Pisces, yan ang nakita ko. Pero, Pisces, huwag ka mag-alala. Kung natapos ang relasyon mo doon, <laughs> okay, at uh, kung naghahanap ka ng bago, alamin natin kung anong katangian at ng iyong future love partner mo o iba sa inyo, baka meron kayong karelasyon ngayon, tapos uh, <clears throat> gusto niyo malaman yung katangian. Alamin din natin yan sa ating barahan. No? Okay, Pisces. Uh, oh, nag-reling yung phone ko. Bilisan natin i natin pa May pumasok akong kliyente. Basis <laughs> uh, ko hindi mo alam nasa Japan ako ano, Pisces. Lalaban sa mga bago kong subscriber ano. Sabi ng gabay ko, dadami ang iyong subscriber at sa kanila ka magbigay ng magandang wisdom, kaalaman, knowledge about sa universe, about sa light worker kaya mahaba po ang reading ko. Ano, Pisces, pasensya ka na ha. Naway, uh, maunawaan mo kung ano ang aking mission. Ano? At gusto ko kayo ma-enlighten. Hindi ako nagtayo ng aking YouTube channel para kumita na ng kumita. No. Nagtayo ako ng YouTube channel ko para ma-enlighten ko kayo. Maipaalam ko sa inyo kung sino talaga tayong mga tao dito sa mundo ko ito. Okay? Ang dami ng baraha nag nag naganuhan nag anuhan sa iyo. And then kuha pa tayo. Aalamin kasi natin ang kanyang katangian. Bilisan na natin. Ah, hindi na. Dito na lang additional tayo nito. Para dire na. Pati yung outcome nyo. Alamin na rin natin. Anong kalalabasan nyo. Ayan, ha? Ang dami ko ng balasa dyan, ha, Pisces? <laughs> Tagal lang tuloy tayo. Alam mo, Pisces, advice ko sa iyo, ano, uh, baguhin mo ang mga pagkain mo, Pisces. Okay? Baka ikaw yung Pisces na ma mahilig sa mga ang tawag dito sa street food alam mo yon magpaguhin mo okay tigil mo na yung pagkain ng mga baboy love reading to pero sinabi ng gabay ko sabihin mo kay Pisces baka ikaw yung Pisces na ganun ano kasi bababa ang iyong enerhiya Pisces at ang pagbaba ng enerhiya mo syempre yung ugali mo rin magiging negative kaya kailangan mo ma-heal dito ano meron kasi talagang negative patterns. Akit lang natin to dito para dito natin siya ilagay. Okay, Pisces. Meron tayong engagement. Your life is ascending to a higher level of commitment. Ooh. Then heal. Oh, pare, dalawa na ang healing mo, ha? Dalawa na ang healing mo. Your love life benefits as you forgive your parents. And then love yourself first. Your self-respect makes you more romantically attractive and be spontaneous, new experiences and possibilities, and potential gateway. Okay? So, unahin ko muna dito na, grabe, talo na ang healing mo. Talaga kailangan mong mahila, no? Pisces, ah, may sakit ka ba? May nararamdaman ka ba sa katawan mo? I'm sorry, love breathing, pero parang kailangan kong sabihin, Pisces. Hindi ako ba sa YouTuber talaga, Pisces, ha? Kaya, kung sa tingin mo, kung sa tingin mo na, ba't love breathing ganyan? I'm sorry yun talaga ako. Ano? Yan ang mission ko, Pisces. Pasensya na. Ngayon, Pisces, ang katangian ng taong ito na itong future lover mo, meron siyang masasabi kong financially, ano siya, uh, financially stable, financially successful itong taong to. Ano? Babae man siya o lalaki. hindi ko alam kung anong gender mo, Pisces. Ano? Dahil hindi naman puro babae lang ang nanonood ng aking YouTube channel. May lalaki din, ano? Mm, marami nag, marami ako na re-receive na emails mga mga lalaki. Okay? So so kayo nang bahalang mag-adjust ko ano ang gender ang meron kayo, ano? Pati edad niyo pa, ano? Apaisis, ano? So malamang 'yun siya, financially successful at uh, malamang 'yung iba na nasa abroad, ano? Hmm, kasi pag nasa abroad ka, malaki ang ano mo pag inuwi mo 'yung let's say 'yung dollar, ano? O ko ano man yen, dito. Nasa, nasa Japan kasi ako. Hmm. Baka yung iba sa inyo, magkaka, magiging magkakilala kayo through online. Kasi may distansya rito. Ano? Hmm. So, mag, magkakakilala kayo through online, baka sa social media. And then, masasabi ko ang katangian nito is mature. Mature and independent person. Baka yung iba sa inyo, mas matanda pa ang edad. Ano? Or kung hindi naman, mas bata sa'yo ang edad pero talagang maambisyon itong person na to. Gusto niya talaga mapabuti ang kanyang sarili, ang kanyang buhay, ang kanyang kabuhayan. Ano? Yun talaga ang kanyang vision. At masasabi ko, meron, kasi gaganda na suot niya dito, ano? So, masasabi, tsaka dito rin. So, masasabi ko na meron tong self-discipline. Maayos sa pangatawan. Baka siguro mabango, mahilig mag-perfume. <laughs> yung mga ganyang katangian, ano? At, higit sa lahat, business-minded kung hindi naman siya business minded um, meron ang ugali niya kasi ano siya uh, diligent ano pag binigyan siya ng trabaho talagang gagawin niya at ayaw niya masisira yung kanyang reputasyon ganun ang kanyang mindset ano masasabi ko mabuting tao siguro lalo na kung magiging empleyado ko to <laughs> very, very, diligent siya uh, pag trabaho trabaho pag lamyerda, uh, la mierda la mierda at saka, ganun, ganun siya, straight. Straight siya, ano? Hmm. Then, ang nakikita ko magiging outcome nyo dito, ano? Siya ang magbibigay talaga sa iyo ng siguridad. Tignan naman, binibigyan ka na dito. Hmm. Dito rin, makita mo, parang mainaabot sa iyo. Hmm. ba diba? So, bibigyan ka nito ng siguridad na hmm, siguro may pag manliligaw, abot ng regalo, or kung talagang uh, sincere talaga siya, no? talagang malalim talaga ang gusto niyang samahan nyo, then mag-offer ito. Let's say, uh, kung single mom ka nga, or kung hindi ka naman single mom, baka talagang, kasi engagement, tas wedding, di ba? Hmm. So, malamang talaga na ang ang magiging kalalabasan nyo is hindi lang talaga basta-basta relasyon. Talagang, uh, ano na, parang, may goal. Alam mo yon Hmm. Talagang deep engagement. Hmm. Talagang wedding talaga. Kasalan ng gusto nito. Hmm. Marami siyang ano eh. Meron siyang galong klaseng vision. Hmm. Kasi yun ang pangarap niya din sa buhay niya. Ano? Hmm. Talagang pag-iigihan niya, yung buhay niya, yung career niya. Ano? Uh, um, malamang yung iba sa inyo retire na rito. Hmm retire na sa trabaho. Ano? Baka nag-retire. Pero, teka lang. Pero Pisces, hindi naman ibig sabihin pag nag-retire sa trabaho, eh, yung retirement na talagang ano, parang tumanda na, kailangan ng umalis dun sa... No. Ang mari yung iba sa inyo, dahil matanda ang edad, pero yung Pisces, sorry ha, naputol yung ating ano, pagre-reading. <coughs> Ngayon pa sabi ko ano, yung iba sa inyo dito na magre-retiro, malamang itong person na to ano, mag ano siya uh, self business, meron siyang papasuking bago. Ano, baka mas gugustuhin niya yung maging self-employed siya or mag-join siya kung uh, sa ang pan panibagong business or baka kayo magnegosyo kayong pareho kasi nakakita ko talagang business minded itong taong ito ano hmm. kaya malamang ang outcome niyo Pisces ano kayong dalawa ano uh, hindi lamang na, nagahatid ng kagalakan itong taong sayo ito hindi lang swerte ang dala ng taong ito ano. Uh, kagalakan sa isa't isa no hindi lang basta swerte kundi talagang babaguhin ito yung buhay mo Pisces ano kakaibang buhay ang mararamdaman mo dito, kaka panibagong karanasan. Malamang yung iba sa inyo, never mo pang naranasan yung ganitong klaseng uh, bibigyan ka kasi niya ng importansya. Ano? Hmm. Kung masasabi mo ganyan, hmm, na before, parang ay eh, hindi ako ganito binigyan ng importansya na naging karelasyon ko, hindi ako masyadong prioritize ko dati, meron ka talagang uh, mabigat na pinagdaanan ano, Pisces or siguro asawa mo, no? Pero itong person na to, yung hindi, never mo pag nar naramdaman, naranasan, yung never ka pang, um, kumbaga, first time, first time ka lang makakaranas sa taong ito, nakakaibang kagalakan. Pera pa sa siguridad sa pera, magkakaroon kayo ng kalayaan, na magdudulot ito sa inyo, no, ng uh, material na kasaganaan, at yung pagmamahal, ano? itong future uh, lover person. Siyempre, meron din siyang negative side. Pero kailangan unawain mo rin yan. Ano? Mm. So, let's stay na, let let's stay let let's say na naging kayo nitong person na to no so masasabi ko Pisces from now on ano yung matatamasa mo sa buhay mo O malamang yung iba tinatamasan niyo na ngayon ano eto, eto ang ibibigay sa iyo ng, ano, ng taong ito. New experiences, new possibilities, beauty, nakalagay, beautiful life, ano. <clears throat> Kaya mahihil mo ang sarili mo dito, Paisis. Mahihil mo. Or baka yung iba sa inyo talagang, ano, wedding, wedding ang i-offer niya sa iyo kasi meron tayo ditong engagement, ano. Hmm. Yung iba sa inyo, hindi lahat, ano. Hmm. Kaya malamang ang iba sa inyong Pisces, ano, ang tagal niyo naging ano, ang tagal niyo naging single, ano? Wala kayo naging asawa, baka more than 10 years pa, 20 years. Baka siguro iba sa inyong Pisces at the age of 17 nagkaroon kayo ng anak, ano? Hmm. Kasi ang dami, oh, 1 2 baka dalawang anak, dito rin dalawa or baka apat, baka <laughs> hindi ko alam. Pero matagal kasi siguro naging single, ano? Then tingin ko naman sa'yo, Pisces, maganda kang Pisces ano. Sa itsura na lang kasi meron time beauty eh. So kahit baka iba, 40 years old, 45, ano, hindi ko lang alam, pero sa itsura nito mga ganun. Hmm. Kaya masasabi ko Pisces, dumating na ang kasaganaan, kasaganaan darating na pagmamahal. Pero yung iba sa inyo kailangan yung mahil, ano? Baka may family issue talaga kayo. Bago, bago magkaroon kayo ng ganitong klaseng magiging karelasyon, you have to heal yourself first. Love yourself first. Yan sinasabi. Ano? Then, pag na mo na ang sarili mo, yung inner child mo, malamang ito ang magiging regalo sa iyo ng universe. Ano? Kaya worth waiting ka dito. Ano? Yan ang ibibigay sa iyo ng universe. So. Hmm keep your dreams alive. Kaya kung siguro na didismaya ka na ah, hindi din siguro makakapag-asawa ganyan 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 no, may darating sa iyo. Ibibigay sa iyo ng universe yan. Yan iihipan niya. Okay? Magic yan. Magic yan ng universe ibibigay sa iyo. Kaya new possibilities, new experience ilalagay mo yan dito sa box na yan. Okay? Dahil ito ang memory mo. Ano, Pisces? Kung dati meron ka mga sadness na memory, tama na yan. Okay na yan. Hmm? It's time na para... Kasi ang buhay natin, Pisces, may cycle yan. Hindi every time na nasa ilalim ka. Hindi every time nasa taas ka. Minsan, middle. Minsan naman, kahit ano yan. Ah, last year ganito. Ano ko? Ah, this year ganito. May cycle yan. Okay? So, huwag kang madidismaya kung uh, sa tingin mo, down na down ka ngayon kasi may dalating sa iyong blessing. Pero para ma-receive mo yan, ano? Stay connected ka kay God ano uh, kay Jesus kasi he is only the way he is the door okay kaya ko palagi ka nagsisimba talagang taimtiman dapat para makita mo ang kingdom of heaven kasi pagka ikaw ang naging citizenship ng kingdom of god or kingdom of heaven madali, ang connection niyo ano malalaman mo kung ano ang gusto ipagawa sa inang panginoon ano hmm. So, yun ang gusto kong ipaalam sa iyo, Pisces. At usually, ang reading ko talaga, more on spiritual reading ito, no? Kasi eto tayo, eh. We are spiritual being having a temporary lang to. Temporary lang tong katawan na to, Pisces. Kaya huwag kang masyadong ma-obsess sa pera, sa tao, okay? Instead, namnamin mo na lang yung experiences mo. Ano? Kung naghirap ka, oh, sige, Lord, naghirap. Ito pala ang, ang aking soul contract. Ito pala ang aking uh, pinirmahang agreement. Ganun na lang ang anong mindset mo. So, isipin mo kung ano yung susunod na mangyayari sa'yo. At saka, huwag kang mag-isip masyado sa future. Well, sinasabi naman, keep your dreams alive. Pero huwag kang mag-isip kung anong kakainin mo tomorrow. Instead, mag-focus ka sa everyday. Ano? Nasa Biblia yan. Basahin mo na lang. Okay? Mm. So, move on tayo sa napili kong soul contract, ha? Teka lang. Okay, Pisces, eto ang napili ko si March 7, 1988 at si December 14, 1984, which is mamaya ipapop up ko dito. Ano? Sabi niya, ah uh, thank you so much na pinpoint niyo po ibang prob ang nangyari sa buhay ko. Catherine Cabello, March 7, 1988, ang asawa ko po, December 14, many thanks po. Okay, Ma'am, Catherine, thank you so much po sa pag-live uh, nyo ng inyong birth date, pati na rin po ang inyong name. Thank you so much. Ngayon po, ma'am, uh, March 7, 1988 po kayo at dito sa husband nyo si December 14, 1984. Actually, ma'am, kayo lang po ang merong <coughs> ano, soul contract sa kanya. Siya wala po yung soul contract sa inyo. Pero kayo po, it's either na lovers or friends. So meaning... <coughs> kayo po ang magbibigay sa kanya ng life lesson or soul lesson. Ano? Uh, hindi ko alam kung anong klasing problema ang meron kayo dahil ilang days, ilang 10 days ago na in-upload kong reading ng Pisces, hindi ko natatandaan ko kung, <laughs> kung ano ba ang naka-resonate sa inyo doon. Pero kung gusto niyo pong mag-request ng personal reading, uh, kontakan niyo lang po ako. So, yan po ma'am. Uh, it's either na lovers or friends kayo. Then, yung person nyo, yung inyong husband, wala po siyang soul contract sa inyo. Meron po talagang ganong case, ma'am. At more information, kung gusto niyo malaman, contact niyo lang po ako at uh, mag-request po kayo ng personal reading. Okay? So, Pisces, maraming maraming salamat sa like, share, comment at doon po sa mga subscriber ko. Kung nagustuhan niyo po yung ganitong reading, mag-send lang po kayo nyo ng inyong birth Hindi ko na kailangan ng pangalan niyo. Yung birth date lang o tsaka yung person niyo. Kung ayaw niya naman sa person niyo, yung nanay niyo, yung tatay niyo, yung kapatid niyo, yung coworker niyo, kahit sino po, pwede nating alamin kung ano ang inyong soul contract. Okay? And nasa sa inyo na yan kung paano nyo pagugulungin. Ano? Kasi yung soul contract, yan ang ginawa nyo agreement bago kayo lumabas dito sa mundong ito. Ano? Meron kayong guardian angel, which is yan ang gabay nyo. At merong mga tao kasi na hindi lang isa ang gabay. Ano? Marami. Minsan later on, na nadadagdagan pa yan kung sino yung mga kamag-anak nyo na namatay after 10 years, after 5 years. Depende. Kasi, panibagong contract na naman sa kanila. So pag, pagpunta nila sa langit, gagawa sila ng kontrata, maaaring hindi pa sila mag reincarnate For the same time, sila ang bawat let's say, lola nyo, nanay nyo, kapatid nyo, ano, daddy nyo. So kung gagawa sila ng kontrata at sila ang magre-request na maging gabay nyo. Okay? So, ganun yan ha. Kaya sinasabi ko palaging gabay. Ha? Huh? Spirit guide. Okay? Kaya nga ako spirit guide messenger. dahil may kakayahan akong kumontak, kumausap sa mga kaluluwa. Okay? Na mga kaluluwang nasa higher dimension din. Ano? Pwera na din yung mga nasa lower. <laughs> Pwede din natin kausapin sila. Ano? At kahit patay, kahit buhay yung kaluluwa mo kaya kong kausapin. Ikaw wala kang alam dyan. Okay? Ganun po ang binigay na kakayahan sa akin ng Panginoon. At Pisces, katad na sabi ko, ano, para malaman mo, makita mo ang kingdom of heaven. Kailangan maging tuloy-tuloy uh, ang communication mo kay Lord. Okay? Hindi mo na kailangan magpunta sa simbahan o kung saan sa ang pari. Mag, ano, gumawa ka ng altar sa sarili mong bahay at magtaintim kang magdasal, magsisi sa mga kasalanan ginawa mo or patawarin mo yung mga taong nagkasala sa'yo. Kasi kailangan mong hi dito. Kahit na 'yung karelasyon mo or 'yung mismong family mo, patawarin mo sila, Pisces. Kasi sabi nga ni Lord, 'di ba, kung hindi mo sila patatawarin, hindi rin kita patatawarin. Kaya para mapatawad ka ni Lord, patawarin mo rin sila. Okay, Pisces? Okay, salamat sa oras na inilaan mo, Pisces. Good luck na lang. Namaste po. Bye-bye.